What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So mga bigan, meron lang ako i-share sa inyo na isang malaking bagay para sa mga naghahanap ng parts ng motor, okay? Naranasan mo na ba na nahihirapan ka maghanap ng isang parte ng iyong motor? Hindi mo makita online, hindi mo makita sa mga motor shops, at hindi mo rin makita sa mga kasa. And then malalaman mo, kaya pala hindi mo makita o hindi nila maintindihan yung hinahanap mo ay dahil mali pala yung part name na sinasabi mo. So ito mga bigan, magpo-provide ako sa inyo ng part catalog ng MIUI 125. So sa mga subscribers natin dyan na hindi naka MIUI 125, so huwag kayong mag-alala dahil mag-upload ako ng iba't ibang klase nito, okay? Iba't ibang motor para mas mabilis yung mahanap yung gusto nyong bilhin, okay? Example ko dito mga bigan, halimbawa din sa panggilid natin, yung backplate, ang tawag doon sa mga motor shops tsaka sa ating mga users ay backplate. Pero sa kasa, ang tawag doon is cam. C-A-M. Cam ang tawag sa backplate. Okay? Isa yan sa example na pwedeng hanap ka ng backplate sa kasa pero hindi nila maintindihan lalo na pag baguhan yung cashier. So kapag sinabi mong cam, alam na nila yon. So yun nga mga bigan. Ito, ibabrowse natin itong parts catalog ng MIUI 125. And then mga bigan, sa description box below, no, ilalagay ko yung mga timestamp, okay? Kumbaga kung ang gusto nyo lang hanapin is yung panggilid, no? Yung CVT, kapag kinlik nyo yan, mapupunta kayo dun sa part ng video na to sa gusto nyong hanapin, okay? So ayan, browse nyo lang. Para maisulat nyo, ipopost nyo na lang yung video na to, okay?
So mga bigan, sana i-share nyo to sa mga kakilala nyo na merong MIUI 125 para makatulong sa kanila sa paghahanap ng part na gusto nilang bilhin. Okay? So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! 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 Atin yan eh!